Para naman ni Ma'am. Absent na naman si Christian. Absent si Christian? Oo, bakit? Hi, ma'am. Good morning. Good morning, class. Good morning. Paulit-ulit. Okay. Bago magsimula ang klase, ang saya-saya kong makita kayong dalawa ngayon. Ma'am, na-stress ka ba? Kakagawa ng lesson plan? Madami niyo pang Bukan ulit natin. Ako ang pinakamatalino dito, teacher. Tandaan mo yan. Feeling ko nga... Tara, nagpapabida lang. Baguhan lang siya dito sa school. Okay. Oo, kasi nakasalubong kita kanina sa Green Hills. Bakit? Nagpa-upgrade ka na. Di ba kahapon 512 MB lang yung memory mo? 2 gig na ba yan? Bakit na naman? Bakit mo ko inaagawan ng eksena? Ako ang pinakamatalinong estudyante dito. Nung dumating ka, ikaw na naging matalino? Bakit ka ganyan, Kara? Bakit ka ganyan? Bakit ka ganyan? Dapat pa wala ka na dito sa eskwela mo. Wait! Ako nga! Awain mo na ako! Tama na! Tama na! Hindi na ako nawala ka na! Oh, anak! Anong nangyari sa'yo? Kasi po yung kakasik ko si Maya. Sinaktan po ako, tsaka lagi po niya akong binabagi sa school dahil po kay Christian. Tabi ka nga rito, anak. Tumabi ka sa akin. Tingnan mo. Siguro ang pangalan natin ay Pamilya Bugbog. Ano nangyari? Teka lang, Nay. Ano nangyari sa mukha mo? Binagbog ka na naman ba ni tatay? May naalala ko sa araw na to eh. Ngayong araw na to, nangyari ang lahat ng yun. Ano ka ba? May pambayad ka ba? Pangpanganak dito? Oo, Mahal ang ospital na ito! Mahal ang ospital na ito! May pambayad ka ba? May pambayad po ako, nagtatrabaho po ako dahil doon po ako ng PLDT, naghihila po ako ng LRT, tsaka naglilista po ako ng noise sa Ikaw, anong palengke. problema mo? Anong problema mo? Part owner ako ng hospital. Part owner ako. Okay. Okay po. Sige na, may kakalita. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Dito ka. Dito ka sa sahig. Ngayon na ba? Sa sahig ka. Ngayon na po ba? Sa sahig ka. Bakit may jelly sa loob? Bakit may jelly sa loob? Advance mag-isip! Dok, malaki po yung anak ko. Dok, malaki po yung anak ko. Teka lang, Dok. Suhi po yung anak ko, suhi. Una po yung batok. Dahan-dahan po. Ano pa naman to? Bakit nauna yung uso ng anak mo? Oo, kasi lumaki po sa bugbog. Ako aso. Bakit nasa yung anak mo? Bakit nasa yung anak mo? Bakit nasa yung anak mo? Dok, ano po yan? Dok, meron ako dugo. May isa na. Ang ganda ng isa. Yung isa parang ewan. Ang pangit ng buhok. Ha? Ipagpapalit ko ang mga bata? Bakit ko gagawin yun? Anong makukuha ko pag ipinapalit ko ang mga bata? Nabubulol ako. Nasistress ako. Anong makukuha ko dito? 10 Star City tickets? Ride all you can? Wala pang Star City ngayon. Boom, boom, boom lang. Dahil tulog ang magina, gagawin ko to para sa 20 boom, boom tickets. Pasensya na mga bata. Trabaho lang. Alang-alang sa boom, boom tickets. Teka lang. Titignan ko yung anak niya. Ako na ang mag-ano ng birth certificate. Anong pangalan ng anak mo? Papangalanan ko siyang... Maya. Maya. Bakit po yung anak niya pinaglihi sa sama ng loob? Hindi ko alam. Dok, kapangalanan ko po siyang Kara. Kara. Carabangs. Okay. Yun lang, gapang-gapa. Ay, hoy, Christian, ikaw pala yan. Ah, Teka lang, wala akong mic, Christian. Mike. Ayan. Dito Mic. tayo, Christian. Sige. Ayan. Christian, bakit absent ka kahapon? Naihi kasi ako sa lawat ko kahapon eh.
Grabe ka naman, naihi ka din. Oo, kasi tinitingnan ko yung picture mo. Kinilig ako, naiiyak ako. Parang ikaw. Ah, alam mo ba, ang dami nangyari sa classroom kahapon, inaway ako ni Maya. Oo. Anong ginawa mo? Eh, wala naman akong magawa eh. Ba't ka tumatawa? Naiiyak ako. Nakakatawa ba? Naiiyak kasi ako eh. Ah, anyway, may gusto ka bang sabihin sa akin? Sa totoo niyan na, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo, te. Ano yun? Sana hindi ka tumatawa. Ay, sorry. Ano yung gusto mo sabihin? Ano sabi? Hindi ko ba nasasabi sa gusto mo na? Take two. Okay na, okay. Action! Okay, ano yung gusto mo sabihin sa akin? Kaso baka maiiyak ka na naman eh. Sabihin mo na, Christian. Kara, Yes. gusto kita. Di ba obvious? Alam mo, gusto din kita, Christian eh. So, ibig sabihin ba nito, tayo na? Pwede naman. Huwag ka nang pakipot. Oo, hindi. Oo. Talaga? Yeah. Oo. Inikilig ako. Oh my God. Hala! Ano itong nakikita ko? Ano ibig sabihin nito? Ba't di naglalagyan? Bakit mo ginagawa sa akin to, Christian? Bakit mo ginagawa sa akin to? Nasisex mo po ako sa'yo, Christian! Bakit mo ginagawa? Nalaglag yung tapis ko! Wait lang! Teka lang. Bakit ka ba naggalit? Ang baboy-baboy mo? Yung pasuot mo? Ano ba yan? Nagpapasexy ka sa harap ni Christian? Ano, para akitin siya? Ha? Hindi naman sa ganon. Maya, nagtapat lang siya ng pagmamahal niya sa akin, so sinagot ko na siya. So, ganda ka? Ganda ka? Alam mo, maganda ka naman eh. Pero yung wig mo nagpatak. Bakit? Wala naman akong ginawang masama sa'yo eh. So, Bakit ganda ka ka? lagi nagagalit? Gandang-ganda ka sa sarili mo. Dahil feeling mo, mahal kang totoo ni Christian. Hindi ka niya mahal. Ginagamit ka lang niya. Ako ang mahal niya dahil ako ang mayaman. Kailangan mo ako, Christian. Kailangan mo ako! Hindi totoo yan. Mas mahal ko siya. Patunayan natin yan. Papatunayan ko sa'yo mas magaling ako, mas maganda ako, mas ako lahat kesa kay Kara! Mas ako! Excuse me? Oh my God! Class? Si Ma'am dyan, si Ma'am. Mom! Inaapi po ako ni Kara! Wala! Hindi kita Inaapi ako ni Kara! Inaapi ako ni Kara, Ma'am! Teka. Teka lang ha. Bago ka umiyak, mag-good morning muna kayo. Good morning, class! Good morning, Ma'am. Okay. Bakit ba sa tuwing dumarating na lang ako nagkakagulo kayo? Eh kasi si Kara, simula nung dumating si Kara, nagkakagulo na yung eskwela na to eh! Wala pa akong ginagawang masama, Ma'am. Teka lang. Akala ko pa naman, magkasundo kayo ngayon. Hindi kami magkasunod. Sige, tayo ka. Straight mo yung tayo mo. Kara, tumayo ka. Dumikit ka kay Kara. O, di ba? Kompleto na ang catering. Kompleto na ang catering. May mantel at may waitress. Kara, ba't wala kang uniform? Kasi po nilabhan po ng nanay ko. Wala siyang pambili ng uniform. Hindi ko po Isang piraso ng uniform niya, samantalang ako, 8 pieces yung uniform ko. Siyempre, uniform eh. Okay, wag mo. Wala po kayong pasa ngayon. Kasi ganito yan. Nag-uuma po yung blush on yung ma'am. Hindi, nag-taekwondo ako, black belter na ako. Black belter na ako ngayon, so nanlaban ako. So anyway, ganito na lang, kaysa nag-aaway-away kayo, subukin na lang natin. Kung sino ang mas matimbang, kahit walang timbang, si Christian, sa puso niya. Handa na ba kayo? Sayang naman yung pagpapariban ko. Sagad na to, okay. Halika rito, Christian. Ay! Belt ko. Ay, grabe ka naman makatulak. Okay. So, atras agad. Starting line. Huy, wag mo nang awayin yung waitress. Atras ka doon. Okay, magtatanong ako at sasagot si Christian na hakbang kayo ng isa. Ang manalo, hahalik kay Christian. Ang matalo, hahalikan ni Christian. So, mamili kayo. Okay? Handa na ba kayo? Handa na po. Game ka na ba? Game na! Okay, unang tanong. Kung kayo ay magiging gulay ni Christian, kailan? Kung kayo ay magiging gulay para kay Christian,
Ano at bakit? Ako magiging patatas. Babalatan ko si Christian ng ilang pirasong patatas para mabigyan siya ng french fries kasi yun yung paborito niya. Oh, patatas. Mahilig ka ba sa patatas? Pagluto. Sakto, mukha ka namang ketchup eh. Tapos yung ketchup, ginawa mong blush on, ma'am. Oo, ganun na nga, nagtitipid eh. Walang pambili eh. Ayun. O, Kara, ikaw, kung siya ay gulay, ano siya at bakit? Ang palaya po. Ang palaya? Kasi po favorite ko yun para ako lang ang makakain sa kanya. Walang iba. Makakain sa kanya? Oo. Bakit? Makakainin mo sa kanya? I mean, kung magiging gulay siya, kainin ko siya ang palaya. Ah, Gusto ko yung oh, ang galing. Ano? Gusto ko yung pinakain ako. Ah, gusto mo? Panalo ko na. Ah, okay. Sino ang pipili mo? Okay, step. Okay, Kara, one step forward. Wala bang pechay? Next question. Kung kayo ay papipiliin ng araw para makasama si Christian, kailan at bakit? Every day. Every day? Eh pero, pantayin mo muna yung bangs mo. Para araw-araw. Okay. Ako po, ma'am, ngayon na po. Kasi pag nakasama ko po siya ngayon, ikukulong ko na agad siya para hindi na makuha ni Maya. Nakikipagkumantay lang ako! Ano mo sila sa balutan? Nakikipagkumantay lang ako sa akin eh! Bakit sa mami ko? Okay, technical foul. Technical foul. Bakit technical? Bet ko lang. One step forward. Ah, hindi pala. Siya pala mamimili. Hindi pala akong jowa mo. Atras. Sino ang gusto mo? Sige, abante ka. Gusto ko yung araw-araw. Alam ko, Christian, gusto mo ko. Nagpre-pretend ka lang na si Kara yung gusto mo eh. Sandali, ba't ganun? Okay, tanggapin. Next question. Kung artista si Christian sa paningin nyo, sino siya at bakit? Umayos Ay, naku. kayo. Umayos kayo, ah. Ako, bilang si Christian lang. Kasi, mas gwapo pa siya sa lahat ng artista na nakita ko. Wow! Gwapo mo pala, brad eh. Okay, Kara? Si Empoy po. Emboy! Opo. Kasi Bakit? wala po silang payat. Labas! Labas ka! Bakit? Cute naman si Empoy ah! Hindi! Ayaw mo? Abante ka na. Oh, Teka lang, hindi pwede Ano to. next? okay. Dalawang tanong na lang ang natitira. Kung gusto nyong mawala si Christian sa buhay nyo, sa paanong paraan? At bakit? Kung gusto kong mawala si Christian sa buhay ko, gusto ko yung pag namatay na din ako. Sa paanong pagkamatay? Ano? Sa tulog, nung magkatabi kaming dalawa, tapos namatay kami parehas. So sinasabi mo ba na bangungot pag lingon niya mamamatay na siya? Ganun. So bangungot ang sagot ni Maya. Ikaw, Kara? Gusto ko po pag namatay po siya, ano po, nakahangir po siya, tapos may, ano po, may dart. Bakit sa ganung paraan mo siya gustong mamatay? Gusto ko lang po samantalahin yung bawat Tira? tira. Ah, gusto mo Gusto ba? ko yung pinagsasamantahan ako. Sa lista po, Abante ka. sa lista po kasi ako. Okay, abante. Gusto ko yung pinagsasamantahan. Okay, ngayon tabla na. Konti na lang at mahalikan nyo. Mahalikan nyo. Ako lang makakatikim sa lips mo, Christian. Okay, uulitin ko lang ang premyo. Pag nanalo, hahalikan siya. Pag natalo, hahalikan ka niya. So, ang huling tanong. Ano ang capital ng Czechoslovakia? Cebu! Cebu! Ha! Cebu! Cebu. Medyo lumagpas ka ng konti, mali yung grab driver mo. Kara, anong sagot? Davao? Davao! Tama, very good! Ikaw nanalo. Kiss mo Ako ako. nanalo? Kiss mo Kailan ako. nagbago? Ha? Hindi. Ako lang sa'yo, Christian. Sandali, huwag mo siya halikan! Akin siya! Sige, mali ka sa kanya. Halikan mo siya. Ikaw din, ikaw din. Halikan mo nga sa harap ko. Ikaw din. Halikan mo sa harap ko. Oh. Halikan mo sa harap ko, Kara. Kaya mo ba? Halikan mo. Teka lang. Okay. Kailangan sumunod tayo sa panuntunan ng paaralang ito. Sinong nanalo? Si Kara. Okay, halikan mo si Christian. Halikan mo. Sa pisngi. Gusto ko yung mabuburay nunal. Ngayon magpaparaya 10,000. ako. Papatunayan ko, mabait ako, Kara. Mabait ako. Sige. 10,000 daw magbabayad sa akin si Christian sa lips. 10,000, 10,000. 12,000 plus 10 boom na boom tickets. Oh, Boom, sige. boom, ticket. Sige, para malapit. O Star City. Okay, Kara, kiss. Halikan mo. Ay, teka lang. Teka lang. Di ba ang consequence ang matalo? Hahalikan yung talo? O, Christian, halik mo na. Hala, di marunong ako magparaya. Halikan mo. Sige. 1, Halik ha. Didikit mo lang. Okay, 1, 2. Kara may kuto. Ay, tayo natatakman.
1, 2, 3. Okay. Okay na Sa po, ma'am. lips. Okay, o sige, dahil dyan, tumayo kayo doon. Sige po, ma'am. Kaya Oh. ko na po umuwi. Oo, hindi, last na to, PE. Doon. Dito. Okay. Sisiguraduhin kong panalo ko dito. Okay, gusto nyo ba yung nag-smart ako? Okay, PE tayo ngayon. Dahil nandito si Vilma Santos, sasayaw muna kayo ng Just Got Lucky. 1, 2, 3, go! Just got lucky, I found it, just got lucky. Very good! Para kang unggoy. Okay, syempre hindi magpapatalo ang Team Christian. Oh, 1, 2, 3, go! Always, mali. Always, I wanna be with you. Na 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 na. Okay, okay. So bukas ulit mag-away kayo. For now, goodbye. Bye, ma'am. Yun na yun. Bye. Bye. May araw ka din sa akin. May araw ka din sa akin. Tama na. Awain mo, awain pa. Awain mo pati. Te, ano? Ako muna akitin ko siya. Para ano? Doon pa niya. Baka abdalisan. Natalo na naman ako ni Kara. Lagi na lang akong talo. Simula nung dumating siya sa eskwelahan na to. Ako na lang ang laging talo. Pwede ba yun? Mami ko may ayaw ng eskwelahan to eh. Umanda si Kara sa akin. Umanda siya. Darating si Gary ng ito. Yan na. Pahira mo na. Hindi lang kita. Game. May ito. Mainit ang ulo ko! Mainit ang ulo ko! Bebe! Ano ba naman yan? Ayaw mo ba? Crispy pata ba yan? Uy, grabe ka naman. Parang gusto ko yata mag-babe. May timik. Gusto ko yata. Aray ko, teka. Aray, sakit. Teka, nalaglag ako, be. Hindi mo ako sinalo. Parang gusto ko yatang sundan si Maya. Matanda ka na! Tama na! Mahal ang bata ngayon. Alam mo, hindi ko alam kung natutuwa ka ba o nasusuyak. Ito mo. Gusto mo ba ng bending? Ayan. Pwede na ba? Hindi. Una ulo. Ayun na, be. Be, gusto mo ba ng pusit? Ayoko! Ayoko ng balyena! Grabe ka sa banana. Sige na naman, Daddy. Layuan mo ako! Layuan mo ako! To! Wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Karit! To! Yan, gusto ko yan. Ayaw mo ba? Ayoko yan. Ayoko yan. Magalit ka. Bakit ba kahit anong gawin ko, ayaw mo sa akin? Ayaw mo ba ng pusit? Ayoko! Ano ba? Gusto ko nga masundan si Maya at ang taas. Bago ako! Bago ako! Hindi ka baog, nakaapat tayo eh. Hindi sa akin yun. Sabihin mo nga sa akin, minahal mo lang ba ako dahil sa pangtong eats? Kulang pa nga yung pinibigay mo, pinagmamalaki mo na. Bakit bang init lagi ng ulo mo? Wala akong pera! Ano, gusto mo ba yung ganito? Ano? Ayoko! Pwede na ba? Mainit ang ulo ko, ayoko! Sige na naman, Gary, kahit isang gabi lang mo. Ang damot mo naman, asawa mo ko. Saktan mo, bugbog. Ah, isa pala! Isa! Oh, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Isa! Ano? Isa pa! Isa pa! Sige, Isa isa pa! Gusto ko! Ano? Ang sarap naman! Sagot! Ang sarap naman ng pagmamahal mo! Lakasan mo pa! Isa! Oo! Ito ba? Eto, gusto mo ba ito? Ayoko ka, di ba? Gusto mo? Ah? Sobra ka na. Ayaw mo ba ng blush on ko? Ayoko, namumutok!
Gary! Tay, papinda. Sobra ka na! Hindi! Isa pa! Sige, isa pa! Sige, ito! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Saan ba ang camera? Gusto niyo ba to? Sobra na ba? Bakit ba kahit anong gawin ko ayaw niya sa akin? Hindi ko alam kung matalo. Bakit ba kahit anong gawin ko kay Gary ayaw niya sa akin? Nagpadagdag pa naman ako ng matres. Binili ko pa naman tong 90s ko. Ano ba, 90s? 90s? O, di ba? Para akong pusit. May iba na kaya siya? O, di bali, malalaman ko rin ang katotohanan. Dapat magkasya kayo dyan. Lenita. Maglambingin kayo. Lenita. Nasa pool. Sabihin niyo nasa pool kayo. Habaan niyo yan, ha? Gary, grabe talaga. Pogi-pogi mo talaga. Ay, ganun talaga. Pogi talaga ako. Sabi nga ng nanay ko. Alam mo, ang ganda talaga ng pool niyo dito ah. Ibang Oo. level ah. Nag-enjoy ko dito, Lita. Oo naman, nag-enjoy ako. Pakita yung swimming pool. Nag-enjoy ka ba sa swimming pool natin? Oo, nag-enjoy ako. Gusto kong kaya. Swimming pool natin. Gusto ko yung gantong swimming pool. Oo nga eh. Ano ba itong balon? Mas sweet-sweet natin. Sana ipakita yung ano, di ba? Yung swimming pool. Oo nga. Oo nga eh. Tagal ipakita ng swimming pool. Boy Pindot. Tagal ibaba. Ano ba yan? Pogi-pogi mo talaga. Iba mo na. Sige na. May maglambingan kayo. Gabi mo naman. Huwag lang nga tayo. Gusto ko yung Ayan. Gusto ko makakalaman yung swimming pool natin. Mag-swimming kayo. Mag-swimming tayo. Ay, magsisid. Sumisid tayo, Gary. Sisisirin kita, sige. Grabe. Ano ba ang asawa mo? Nandito ka? Lakas mo. Hindi niya alam. Kasi sinabi ko, hindi siya sumama. Anyways, mag-tongits na lang tayo pagkasi mag-swimming, okay? Sige. Sige. Pero may pera ko ba dyan? Wala akong pera. Oo, marami akong pera. Huwag ka mag-alala. Sobrang dami kong pera. Nakulimbat ko yun. Sige, sagot mo. Anyways, ano ba? Sige, tara. Papaliguan kita. Sige, Sige, paliguan tayo. mo. Okay. Tara, tumayo ka, Gary. Gary, baka malaglag ako, ah. Sige. Let's dance. Tagal naman dumating na. Gary! Sino ka? Kita ka na lang! Ikaw si Gary! Gary! Galing asawa mo? Ano ba ginagawa mo dito? Sino ka ba? Ikaw, sino ka ba? Sirena ka ba? Hindi ako si Rena. Ako si Lenita. Ako ang lover ni Gary. Sino ka ba? Kapag palang blackphone mo? Sobra kayo! Para kang manikin na may leukemia! Yan bang pinalit mo sa akin? Gary! Ano ba nangyayari? Sino ba yan? Sobra ka na! Hindi ko kalalin! Huwag kasi niya, huwag titigin yan! Nagbayad pa naman ako na bumili ako sa Avon. 4 gifts mo naman tong blush on ko. Ipagpapalit mo lang ako. Teka nga, halika nga dito. Tayo nga magtuos. Teka lang, bago tayo magtuos, isolin yung planggana ko. Kaya pala hindi ako makapaglaban ng 3 araw. Nasa inyo yung planggana ko. Hoy, wala ka nang pakialam sa planggana mo, no? May pambili ako ng planggana. Nasa swimming pool kami. Tsaka ano ba yung suot mo? Ew, so kadiri. Hindi mo ba alam to, ito yung 90s? 90s, ganyan. 90s, Nasa 80s. suman. Wawa, Ew. ni-real talk mo ako dun, te, ha? Banatang kita. Anyway, bakit mo siya... Gary, anong nakita mo sa kanya na wala sa akin? Kompleto naman, ah. Wala kang pabalikat! Sige nga, ilabas mo nga yung balikat ano, mo. O ayan, may bakuna pa. O ano? Ano pa? Sige. Ano bang wala siya? Ay, ano ba? O, yun. Hindi naman lapas yung lipstick mo! Pero hindi. Gary, ba't nag-world ka, Gary? Hindi ko matanggap na ginawa mo sa akin to. May anak tayo, Gary. Ako ang... Ano? May anak kami. Anak? 1 linggo na puro kape ang pinapadede ko sa anak namin dahil puro tongits ang inatupag ni Gary. Teka, sinong anak sinasabi mo? Sinong anak? Si Maya, college na si Maya, scholar pa siya, doktor ang kinukuha niya, 15 years. Teka lang, naguguluhan ako. Sino ba talagang anak mo? Si Cara! Si Cara, ang anak mo.
Gary? Di ba hindi mo anak si Kara? Anak namin siya! Ginawa namin siya, nag-teamwork kami, anak namin siya! Ako nakakalam ng katotohanan na hindi niyo totoong anak si Kara. Eh, Gary? Pinagpalit na yung mga sanggol. Ano? Teka! Karen, totoo ba? Pinagpalit mo ang mga sanggol? Ang totoong anak niyo ay si Maya, hindi si Kara. Hindi totoo yan! Hindi totoo yan, kaya pala bunbunan lang ang nakuha sa akin ng Kara. Totoo ang sinasabi niya! Hindi totoo yan! Anak ko siya! Hindi totoo yan! Okay, ano next? Nanay ako. Wala pa pala. Ina. Kakainis. Bagong araw na naman. Hindi ako papayag na matatalo na naman ako ni Kara. Maya? Yes? Kilala ba kita? Maya? Excuse me? Maya? Ako ang nanay mo. What? No way! Hindi ka yung mami ko! Hindi ganyan yung tsura ng mami ko! Ang ganda-ganda ng mami ko! Ako ang nanay mo, magkawig tayo. Ayan. Hindi ako papayag! Isusubo kita sa mami ko! Hindi, Maya, makinig ka. At matatanggal yung charger, magbabayad ako. Ako ang nanay mo. Hindi ako makakapayag! Sa blush on pa lang makikita na. Maya, payakap naman ka. Ang baho-baho mo! Amoy squatter ka! Oh my God! Wait lang. Nay, Ang sakit, medyo malakas. Maya, anong ginagawa mo sa bahay namin? Ba't ka nandito? Maya, Kara siya ang kailangan mong malaman. Ano? Siya ang tunay kong anak. Ha? Paano nangyari yun? Hindi ako papayag! Ang ganda-ganda ng mami ko! Maganda rin naman ako, pangit ba? Ay, hindi ko totoong nanay ko. Mayaman ang mami ko! Hindi ikaw yung mami ko! Ano ba pinagsasabi niyo lahat? Kaya sino totoong mga magulang ko kung hindi ikaw? O, di wag na ako, ayaw nyo. Hindi, ako ang nanay mo. Anak, maniwala ka, minahal kita. Magulang. Halika, lumapit ka kay nanay. Ayoko! Ayoko lumapit sa'yo! Hindi ako makakapayag na ikaw yung mami ko! Mayaman yung mami ko! Mayaman yung mami ko! Nireal talk mo na ako sa itsura, pati ba naman sa pera? Ako nga, ang nanay mo. Sino magpapatunay? Ito ang magpapatunay. Magpapatunay! May tao, sino ka ba? Sino ang anak ko dito? Daddy! Daddy! Wait lang. Daddy! Bakit sabi ng babae niya na siya yung mami ko? Di ba si mami nasa Paris? Di ba si mami pinibilan ako ng maraming clothes? Teka lang, Tay. Ikaw ba totoong tatay ko? Tay! Daddy ko tayo! Daddy ko! Taka lang. Halika lang. Daddy ko yan eh! Amante, parang type din kita. Kami ang mag-asawa. Teka lang. Nay, bakit naman po ganyan? Pasensya na. Bawal siya hawakan. Daddy! Tama na. Ayaw niya sa inyo. Daddy ko to eh! Napapabali yung braso ng daddy ko! Ay! Daddy! Tatay ko kayo, diba? Hindi! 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 Hindi ako makakapayag. Always your number one. SM Radio Station.